Hi students! Welcome to my channel. I am Ma'am Dea and today I will be giving you a tutorial on how to access and use Google Meet using your cell phones. Madali lang itong gamitin, pero bago ang lahat, dapat ay meron kang Gmail account at Google Meet application sa iyong cellphone. Kung meron ka na ng dalawang ito, ano pang inaantay mo? Let's go! Bali, yung dalawang app po na yun ay kailangan po pag ang gamit nyo ay cellphone. Pero kung kayo ay meron ng Gmail account at kayo ay gumagamit po ng laptop, ay hindi na po kailangan natin nung Gmeet or Google Meet app. Kasi po, ito po ay makikita na po natin agad-agad dun po sa tinatawag natin na G Suite or Google applications. However, in this video, I would like to explain how to use Google Meet in cell phones. So, kailangan po meron kayo nung dalawa na yan. So, question, paano po malalaman kung ano po or nasaan ang Google Meet? Malalaman nyo po na meron kayong Google Meet kapag nakita nyo po ang icon na ito. So, halimbawa po, hindi nyo po makita yung Google Meet na application sa inyong cellphone, malamang po ay wala pa po kayo ng application na yon. So, para po ito ay ma-download, pumunta lang po kayo sa Google Play Store at i-type ang Google Meet. So, makikita nyo po ito agad, wala po itong kaparehas, pero malalaman nyo po agad na Google Meet po yun pag nakita nyo po ang icon na ito. Now, if you are done downloading Google Meet application, we can now proceed to how you can participate once your teacher sends a Google Meet video conference link. So ngayon po ay nakikita nyo po ang screen ko po kung paano ako gumawa ng meeting. So, ipapakita ko lang po ito para makita nyo rin kung paano po ginagawa ni teacher ang meeting. So una, pipindutin po niya yung join or start a meeting and then maglalagay po siya ng title. So ito yung ginawa ko kanina. I will name it Practice Google Meeting. And then, kapag tapos na po siyang maglagay ng title, click Continue. Ayan. So, tinapat ko po yung camera ko doon sa aking panda bear para makita nyo po na siya si teacher. So, inspect lang po natin ito, no? Ayan, inaayos ko lang po yung camera. Meron po kayo makikita dito na microphone icon and video icon. So, tandaan nyo po yan kasi sa inyong side, sa inyong cellphone, ay makikita nyo rin po yung mga icon na yan at napakahalaga po ng mga yan. So, ang una pong papasok sa meeting ay si teacher. So, si teacher, pagkapasok po niya, meron lalabas na joining info. So, makikita nyo po rito na merong link. So, ang gagawin dyan, ikakopy po ni teacher yan. Isasend po niya yung joining info na yan para makapasok po kayo sa Google Video Conference na Practice Google Meeting. Ngayon po, punta naman po tayo sa kung ano po yung makikita nyo as student sa inyong cellphone. Kapag sinend na ni teacher yung link sa inyong GC or group chat, lalabas siya as URL. So, clickable siya. Pwede nyo siyang pindutin. Bale, once pinindot nyo po yung link na sinend po ng teacher ninyo, lalabas yung screen na ito. Meron dalawang button dyan, yung Ask to Join at saka Present. Ito po, very important. You will be clicking Ask to Join. Okay, why? Kasi if you click Present, kung ano po yung nasa screen ninyo, lalabas po yan doon sa Google Meeting. Ibig sabihin, kung meron kayong naka-open na mga messages dyan or something, yun yung lalabas at makikita ng
lahat. So, very important, click ask to join. So, another thing is you can see there na meron tayong dalawang button. Okay? Yung left side, we have the microphone, and the right side, you have the video button. For the microphone, you can click that, and kapag click nyo siya, mawawalan kayo ng microphone. Ibig sabihin, kahit magsalita kayo, hindi maririnig no mga nasa Google Meet. Same with your video. So, kapag click nyo rin po yung video, mawawala yung video ninyo. Ang lalabas dyan is letter lang, or if your Google Mail has a picture, yun ang lalabas. Alright? So, bakit ko po ini-explain ito? Kasi very common problem sa Google Meet na hindi ino-off ang audio. Of course, kailangan din natin i-on ang audio at sometimes, pero kapag kasi bagong pasok pa lang lahat, let's say 40 kayo sa klase, 40 lahat yan na nagsasalita, masyado nang maingay. So, lahat ng mga tao dun sa Google, kung sabay-sabay na naka-on ang audio, hindi na magkakaintindihan. So, very first netiquette po natin yan, kapag kayo ay papasok sa isang video conference app, make sure na ang inyong audio ay naka-off. Okay lang po na naka-on ang video, pero ang audio ay i-off po muna, and i-on lang kapag pinapagsalita na po kayo ng teacher or meron kayong importanteng sasabihin. Alright? So, if it is your first time to join, you will be waiting for your teacher to accept you to the class. So, ibig sabihin, mag-i-stay po ng matagal na ganito ang inyong screen hanggat hindi kayo pinapapasok ng inyong teacher. So, parang pinto lang po siya na kailangan kumatok muna kapag pinapasok, tsaka ka lang makakapasok. Also, you can choose your account to be used. Makikita nyo po sa baba na merong switch kasi I have multiple Gmail accounts. So, I can switch from one Gmail account to another, and then I can use each Gmail account to join the Google Meet. O dito po kasi sa sample natin, since I am using my teacher Gmail, my DepEd Gmail account for my teacher demonstration, ang gagamitin ko naman sa student ay yung isa kong dummy account na pinangalanan natin na Ricardo Dalisay. So, si Ricardo Dalisay ay isang student. Ginamit ko rin dito yung account ng mother ko para meron pang isa pang kasama doon sa video. So, once na pinindot mo na yung ask to join button, si teacher makakaroon na siya ng notification na may gustong pumasok. So, of course, marami kayo sa klase, so pwedeng i-check pa niya kung yung mga tao ba na yon or mga student na yon ay kasama sa klase niya. So, you have to wait. And then, once you are admitted to the Google Meet video conference, you will be seeing this interface. O sabi ko nga kanina, 3 lang kami dito, ako and then yung isa ko pang dummy account and then yung account ng mother ko. So, inspect lang natin kung ano yung nandito sa ating screen. Makikita natin sa pinakataas, ang naka-pin sa akin ay yung account ng mother ko. Kaya siya letter M. Sabi ko nga kanina, kung walang picture ang inyong Google Mail and in-off nyo ang inyong video, ang lalabas ay letter. So, ang account ng student ay si Ricardo Dalisay, and then yung teacher natin is si Dea El Mundo na ang picture or ang video ay panda. Alright? Makikita natin sa upper right part na naka-off ang ating video. Sa left part naman ng ating audio.
Sabi ko nga kanina, di ba? As a sign of courtesy, if you have just entered Google Meet, you have to turn this off. Lagi po natin tatandaan yan. And then, sa gitna naman po is parang phone siya. Pag pinindot nyo po yan, lalabas po kayo doon sa Google Meet. So, iwasan po natin na pindutin yan para hindi po kayo bigla na lang lumabas. Kasi baka biglang, bawa, ongoing ang discussion ni teacher. Pindutin nyo po yan, mawawala na po kayo dun sa video conference. Okay? So, makikita rin po natin dito sa baba, sa lower right part ng bawat picture ng mga participants ay merong 3 dots. So, kapag ang isang participant ay nagsasalita or meron siyang sound, makikita natin na gumagalaw yan. So, nakikita rin ni teacher yan. Kaya lang kasi kung napakarami nyo sa klase, hindi naman pwede na i-mute yan isa-isa ni teacher. Kaya very important nga na as a sign of respect, i-mute natin yung ating account for a while hanggat hindi tayo required na magsalita sa Google Meet. Anyway, you can always turn that on or off. Ang gusto ko lang i-emphasize po rito ay dapat ay conscious tayo doon sa ating audio. Alright? O ayan, nakikita natin na ang naka-pin nga sa taas ay yung isang participant. Ngayon, very important na ang ipipin natin as much as possible is si teacher. Bakit? Kasi kapag pinin natin yung isang tao or nagpin tayo ng isang tao, yung tao na yun yung makikita natin sa taas. So, halimbawa, nagdi-discuss si teacher, nagsasalita siya, may pinapakita siya, ang mangyayari niyan, kung ibang tao or yung classmate mo yung nakapin, yun ang makikita mo. So, paano magpin? Paano ba ipin si teacher? So, pipindutin lang natin yung picture ni teacher. So, sa case natin, si Panda. Tapos may lalabas dyan na parang pin. So, yan. Kapag pinindot nyo yan, automatically, si teacher na or yung taong gusto na natin na mapin ang lalabas sa taas. Kuha. Makikita natin ngayon na nakapin si teacher, which is our Panda. And then, ayan, gamit ko kasi si Ricardo Dalisay dun sa isang phone. Kapag inon ko yung video, makikita nyo naman nalalabas yung itsura ko. So, ayan. Ngayon, itatry ko naman na mag-present. Si teacher, magpe-present siya, magpapakita ng PowerPoint. So, once nag-present si teacher, ang mangyayari, may lalabas na panibagong name. Pero, same name ko lang. So, para magiging dalawa. Alright? So, anong itsura nun? Merong isa pang account na nandoon yung pine-present ni teacher or yung PowerPoint. O syempre, dahil nagtuturo na si teacher, gusto natin yun ang makikita natin. So, ililipat natin yung pin doon sa PowerPoint ni teacher. So, saan dyan? Yun yung name ni teacher na merong box na may arrow pataas. So, nakita nyo na, kapag pinin natin, yun yung lalabas sa screen ninyo. So, dyan nakikita na natin yung itsura ng pine-present ni teacher. So, kapag si teacher ay nag-flash ng PowerPoint,
nakikita din natin kung ano yung kanyang pinapakita together with her voice. Pero dito sa video na to, hindi natin naririnig kasi nung nire-record ko kasi nagfi-feedback siya dahil magkakalapit lang yung pwesto. But then, I'm just demonstrating how it can be done. So once the teacher is done presenting, matatanggal na ulit yung isa pang account na may presentation. So, ganun lang siya kadali. Ang sabi ko nga, ang mahalaga lang dito ay alam ninyo kung ano yung pipindutin para makapasok kayo doon sa Google Meet. Second, ano yung dapat gawin bago pumasok. Very important again that you mute yourselves first. And then, okay lang na bukas ang video kasi syempre gusto naman din makita ni teacher yung itsura ng kanyang students. And then, courtesy din while the teacher is speaking or presenting, wag nating buksan ng ating microphone. And if you want to talk with your classmates, you can use the chat feature. By the way, dito makikita natin na meron pang dalawang tabs aside from the people or your classmates and your teacher. So, yung pinaka-rightmost, dyan makikita natin yung joining info, yung kaninang sinend ng teacher ninyo prior to the Google meeting. And we also have the chat feature. So, sa chat feature, pwede nyong i-type kung ano yung mga, halimbawa, sabihin nyo, ma'am, hindi ko po na intindihan or something, or meron kayong gustong clarification, and you can turn on your microphone kasi minsan nangyayari yan. Hindi pala minsan, lagi. May mga times na nagloloko ang technology or hindi nakikipag-cooperate ang technology sa atin. So, in those times, you can use the chat feature. That's all. I hope na natuto kayo kung paano gumamit ng Google Meet and hindi na kayo mahirapan the next time that you will be using it. Don't forget to like this video if you learned something from it. If you have questions, you can comment them on the comment box below. And don't forget to subscribe. That's all. Thank you. Bye!